The Dragon ng bansang Indonesia na tumalo kay Dinamita. Saan na kaya? Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Yohanes Christian Jan o Christian o mas kilalang The Dragon ng bansang Indonesia. Pinanganak noong September 14, 1979 sa bansang Indonesia. May tangkad na 5'6.5", lumalaban sa featherweight division at orthodox ang style niya. Naging WBA Super Featherweight Champion ng halos 10 taon, na depinsaan ang titulo mula sa 16 na boxer na nagtangka nito. Pang-apat na Indonesian na naging world champion sa kanilang kasaysayan at tinaguri ang pinakamagaling na boxer sa Indonesia. May mga kilalang boxer sa featherweight division na rin itong nakasugupa. Isa na nga dito ay si Oscar Leon na taga Colombia. Ang tinaguri ang isa sa mga hard hitter ng division. Sa laban nila ay daring number 8 sa featherweight at top 10 pound for pound si Christian. Habang si Oscar Leon ay ranked number 5 at ranked number 5 din sa pound for pound. Nanalo si Christian dito via split decision at nakuha ang kauna-unahan niyang world title. At 18 beses niya itong nadipinsaan mula sa 16 na boxer. Pangalawa sa matibay niyang nakasugupa ay ang undefeated na Hapon na si Hiroyuki Inoki, pero dinumina niya ang buong laban at nanalo siya via unanimous decision. Pangatlo ay ang matibay na si Rocky Juarez, ang 2000 Sydney Olympic silver medalist. Di lang isang beses silang naglaban kundi 2 beses. Dahil sa unang bakbakan nila na ginanap sa Texas ay naging controversial draw ang resulta. Pero sa pangalawang laban nila na ginanap sa Nevada ay nanalo na si Christian via unanimous decision. Right hand from Juarez. More meaty, 4-5 rounds. Yep, his boxing is really disjointed at the moment. Okay, he's having to dig. It's another good battle. We were promised. All to the winner by unanimous decision, and still WBA Featherweight World Champion, Chris the Dragon Jan. At ang pinakakilalang boxer na nakaharap niya ay ang matibay at magaling din na si Juan Manuel Marquez o mas kilalang si Dinamita. Nangyari ito noong March 4, 2006 sa lungga ni Christian sa bansang Indonesia. Nanalo si Christian dito via unanimous decision, pero maraming nagsasabing nadaya daw si Dinamita sa laban nila. Melakukan tekanan, sementara Christian lebih banyak mundur. Satu kiri. Marquez merasa frustrasi karena ditegur oleh wasit dengan keras, bisa mengimbangi permainan lawan. Pertandingan ini dimenangkan dengan angka mutlak unanimous decision oleh Chris Jan. Nagtala ng malinis na boxing record itong si Christian na 48 wins, 3 tabla at 22 dito via knockout bago niya natikman ang kauna-unahan niyang pagkatalo sa kamay ng South African champion na si Simpiwe Beteka na nangyari noong December 5, 2013 via referee technical decision. And he has been unbeaten with it ever since. He is the longest reigning active title holder in the world. Into the line of fire of Eddie Ecker and that jab. He's got to do a bit more to try and get out of the way of it here. I think those shots there, he went In trouble he's here. got Eddie Ecker senses that. He just knows it's a matter of time. Eddie Ecker could have his man over here. Is this the end of a ring legend? Is this his last moments here? Is this going to be a defeat? That has got to be a knockdown. Now, as Eddie Ecker goes for the finish, can he actually stop him here before the bell? Is he going to get him down again? He's teetering on the brink of collapse, and the bell goes to say Mexico. I stopped Jordan in his backyard. Australia better prepare for a boxing exhibition at the end of an era, and that is what. Matapos ang laban nila ni Beteka ay nag-anunsyo na rin itong The Dragon ng bansang Indonesia ng kaniyang pagretiro sa larangan ng boxing sa edad na 34.
Nagtapos ang kanyang mahabang karyera na may kartadang 48 wins, only 1 defeat, 3 tabla at 22 dito via knockout. Sa kanyang retirement speech ay nabanggit niya na nakuha na daw niya ang higit pa sa kanyang panaginip. Nagpapasalamat daw siya sa boxing dahil ito ang nagbigay ng magandang buhay sa kanyang pamilya, at ngayong nagretiro na daw siya ay mabibigay na daw niya ang buong oras niya sa asawa at mga anak niya. Dagdag pa niya, ang pinakaimportanteng titulo daw na meron siya ay ang pagiging ama niya. Isa sa mga award na natanggap niya ay ang pagiging Fighter of the Decade para sa dekadang 2000 na ginawad sa kanya ng WBA sa bansang Panama noong 2012. Sinundan niya sa award na ito ay si Roy Jones Jr. para sa dekadang 90. Sa ngayon ay busy na si Christian sa kanyang mga negosyo kasama ang mga anak niya at asawa. Isa na nga dito ay ang pagiging boxing promoter. Lumalabas din siya minsan sa mga TV commercial, naging motivator din, at minsan sa mga TV shows. Sa interview na ginawa ng The Ring, natanong siya kung sinong boxer ba ang gusto sana niyang makalaban. Sagot naman niya ay si Marco Antonio Barrera. Matatanda ang noong taong 2012, matapos matalo ni Marquez si Manny Pacquiao via 6th round KO, ay naghamon ulit itong si Christian ng rematch kay Marquez, at gusto niya sa bansang Singapore gagawin ang laban nila para walang pagdududa, pero tila dinidma lang ito ni Marquez. Taong 2012 at 2013 naman ay may mga umugong na mga bali-balita na gustong makalaban ng The Dragon ng Indonesia, ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, pero wala pa ring negosasyon na nangyari. Kayo mga pre, kung naisakutuparan ang hamon ni Christian kay Pacman, kanino ka? Ay ilang rounds lang siya? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.